the time na makagraduate ka from high school and college, bakul na trabaho, doktor, nurses, retirees, tourism, multiple jobs ang satulang mahihiling dito sa Albay. Bago po kang kooperasyon kan sa inyong mga lideres, nagkakaigwa kita kan mga institusyon na iyo po makakatabang sa pagprogreso kan sa tuyang kaakihan. Project po dito, papakinabangan ng matagal na panahon. Siguro kahit wala na tayo, andito pa rin pong istruktura na to. Kaya thank you so much, ako Bicol Party List. Siyempre, thank you so much Congressman Allen Zaldico, and thank you so much former Congressman Cong Jill, and now po Congressman Alfredo Pito Garpin. Salamat po. Napakalaking pasasalamat namin sa Ako Bicol Party List na kung saan nabigyan nila ng tugon yung pangangailangan ng aming paralan, lalong-lalo na po sa pangangailangan namin ng classroom.